Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Tingog kan banwaan na po kita. Standby all units ta data na paghaluyon. Nasa linya po kaya si Mayor Jemaong Hokokan Ginubatan, and I've heard na igwa na siya ng public post na okay na siya sa iyang salud yung kanyang health. Mayor Gemma, good morning. Si Pio po ng DCGB. Ay, hello. Good morning, Sir Pio. Good morning po sa kapos na listeners po sa programa po nito. Opo, thanks for taking my call, Mayor. Pag naputol, tawag po ulit ako, Mayor. Mayor, kumusta na po? Sabi may post ka na okay ka na, negative na po sa COVID? Po, nung 26, October 26 po. Okay. Nagbalik na po ako sa trabaho. Yan, so Sa munisipyo. Kasi kahit pala home quarantine, nagtatrabaho. Opo. Physically, andyan na sa munisipyo, nag-office ka? Physically po. Yeah, opo. So, anong sabi sa iyo ng mga doktor doon sa St. Luke's? Epektibo yung Ronapriv? Actually po, personally sa akin, effective. Kasi, di ba, pag sabi nilang, na COVID ka, sabi nila, andyan pa daw yung virus, pero hindi ka na-infectious, hindi na-infectious yan. So, sigurado ngayon, pag nagpa-test ka ngayon, sigurado ngayon, ma-positive ka. Yun ang sabi ng kahit doktor nga. Pero hindi ka na makakaulakit. Okay? Pero sabi ko, hindi pwedeng hindi ako magpa-swab kasi sinabi ko yun. Sinabi ko na magpapaswab ako, be it negative or positive, dapat malaman ng tao. Kasi sinabi ko, bago ako mag-report, dapat magpaswab ako. Pero kahit nga yung kapatid kong doktor, andyan pa nga yung virus, pero ngaya, hindi ka na makaka-infect. Kasi, kumbaga, wala na rin yun. Okay. Pero, God is good. Siguro, rin talaga ng Kasi sabi ko, pag nag-positive ako, mapapahiya yung Ronapriv, di ba? That's why we called... Ako, naiintriga ako, na kinakabahan din. Sabi ko, alam niya, baka ako mapahiya yung Ronapriv. Kasi sabi nga, kahit yung mga doktor, kahit yung mga kaibigan na sinasabi, magpa-positive ka niyan kasi yung virus andyan pa, ganyan-ganyan. Pero hindi ka na makakatalon kasi wala na yung stage na makaka-infect ka. Pero sabi ko, hindi. Kailangan kong panindigan yung salita ko na kailangan kong magpa-swab, be it negative or positive ang result. Kaya ginawa ko yun. Okay, so with God's graces, negative ka na po dun sa swab. Opo, sa swab. So ibig sabihin, kaya nga tinawagan namin kayo, Mayor, kasi you were the first sa buong Pilipinas na naturo ka ng gamot na mismo, hindi bakuna ha, gamot na mismo sa COVID ng isang personang nagka-COVID, gamot na mismo. So you are now confirming through your doctors and result ng test sa'yo, hindi napahiya yung Ronapriv. Opo. And anong magiging mensahe mo to the whole wide world and sa mga Pilipino bilang ikaw, kauna-unahang naturukan yan, and yun, clear ka sa COVID using that Ronapriv. Go ahead. Okay, so kahit po may gamot na tayo, doble ingat pa rin, no? Kasi depende nga rin yan sa sa katawan mo, sa health mo. Luckily walang mga adverse reaction sa akin. And luckily bakunado, and thank God, kumbaga andun ka agad yung wala ka sa in denial stage na sasabihin, hindi to para di dorosipon or kalintura. Parang nga po, tawara ako sa kalintura. Hindi ba ako nagkakalintura po? Yun. So ako lang, yung instinct mo lang na na-expose ka sa sa may COVID.
So exposure mo, yun na lang ang nag-ano sa akin, nag-entice, nag-inganyo na magpa-COVID test, magpa-swab. And marianita, earlier po sa detection. Kaya ang ano nga ni po, ang piga kampanya ko didi, magpapakuna and di makatakot. Kaya yung mga simptomas, magpa-swab tulos, talaring may siyan. Huwag ka na so nagagrabe, dispis ka magasabi na inaaga din mong milagro sa Diyos langan sa doktor na maulian, di ba? Mhm. Dapat sa persona mismo, sa pasyente, nandun yung willingness mo na mag-submit sa diri mo para ika maulian. And first and foremost talaga, bakuna dangan maglikay. Yun ang the best. Iyo po. Now at saro ka na sa mga nakalista tabi Mayor apera kay dating Presidente Donald Trump na narahay kang raw na priv na yan na bulong na mismo. What would be your message sa public na mabuhay-buhayan? Primero siyempre so sa imong appeal na magpabakuna, ikadua na igwa ng bulong tabi ika testigo sa bilog na Pilipinas na may bulong na po bakong bakuna mismo, bulong na mismo ini sa COVID. Go ahead po. Okay, so sa mga sa mga COVID patient, naging COVID patient, siyempre, kumbaga tapos na kita, likay. Yung mga constituents natin na sagad nga na, maski ako po, pwede pa akong ma-COVID. No? Pero ang sabi nga ni Inda, may antibody ka na, so medyo ligtas ka for 3 to 6 months. Pero hindi ka pa kakampante, same pa rin yung health protocol. Yun naman ang sinabi sa akin ng doktor. May antibody na ako, so pag pumasok si COVID, kumbaga, oops, kilala na kita, hindi ka na pwede dito sa akin. pero still dapat maglikay kasi tipisin na. Kaya po sa mga early ma-detect, hindi po madisperar. No? Ay po pasyente dyan na grabe na depression, hindi nakakaturog. Kung po yan, kaya natin yan labanan. Ang importante lang, maksiptar natin ang katotohanan na kita ay kurkalintura, ay surusipon. Kasi ang iba, in denial nga, yun ang nadidiskwento Sir Pio, so in denial stage. Na, man niya di, parang niya di, nauranan ako, nasiring sa di. Pero kasi paski, kung wala sa na COVID, kung nauranan, okay lang. Pero nga na, surusipon nito, dapat ikmat ka, dapat aware ka tulos, diba na di COVID, diba? Iyo po. Dipisil nga na, dipisil ang panahon nga na po. Okay, di back to work daang Mayor, yung mga nasa kompa kita dyan, no? Lockdown pa halos gabos na barangay. Umpo. Diyan po, 28 ngayon matatapos ang supposedly granular lockdown. Kaya diyan po, mag-meeting po kami ng COVID task force and i-assess and mag-ano po si doktora kung ang mag-recommend sa body kung ano po ang kung ililift na po. Pero ako po, ang opinion ko, maski i-lift po ang granular lockdown, pero still yung mga restrictions na dapat para ma-maintain na ang numero, ma-minimize. Grabe man talaga subinaba nung kaso namong ginubatan, mamantinir na po. May aldaw na kami Sir Pio na 0. Diba? Nag-ausad na sana kami. 2, 3. So, grabe po ang epekto nung pag-impose ng granular lockdown. And with that, gusto ko pong magpasalamat sa kabus na constituents na nag-intindi, padagos na nag-iintindi sa tuyang sitwasyon. And alam ko man po, so ayun nag-intindi, pero ayun man naingot, nagakontra. Pero pasensya na po, inisip na po ang karayan po sa kagabsan, bako man sa naso pansadiritang karayan. Ngobo. Mayor Gemma, salamat po and keep safe. God bless tabe. Okay, thank you po. Thank you. Bye-bye. Thank you so much. Si Mayor Ongho ko po kan ginubatan nakahurunta